kasi namili kami ng mga gamit dito sa bahay at mga gamit na rin ni Hagrid. About time na puzzles. Ayan, maganda siya kasi... Sirotso? Sure ba? Sirotso na daw siya. So, sabi ko kay Papa, pwede itong ihang. Pero actually, hindi talaga itong ihang. Pero parang ganyan talaga. Sa Unitap kasi kami namili. Pag sa Unitap or sa Gaisano, medyo malayo yung mararating talaga ng pera mo. Hello guys! Good afternoon! Ang pain ko. Wait, lipstick mo na ako ha. So ayan, lipstick na ako. So kakarating lang namin kasi namili kami ng mga gamit dito sa bahay at mga gamit na rin ni Hagrid. So, ngayon mag-haul tayo. Nag-vlog at ako kanina, pero konti lang yung nag-vlog ko doon lang ata sa Gaisano. Parang hindi ko nakapag-vlog sa Unitap. Pero, ayun, yung mga nasa listahan namin hindi na updated kasi nga since meron na kaming bagong routine na susundin. So, ito mga bagong pinamili ko. Unang-una, syempre, itong board. Actually, itong board na to, sa Unitap to, merong board doon na, yung board na, parang nasa wall. Medyo, siya, pangit. Yung niya, yung board niya, parang nayuyupi siya. So, ito na lang yung binili namin na, naghahanap ako ng mas malaki pa nito, pero ito lang talaga yung pinakamalaki. This is only, tsaka matibay ito, in fairness sa kanya. 155 lang yung price niya. Ayan siya. 155. So, ito na lang yung, wala akong choice. Choosy pa ba ako? So, ito na lang. Kailangan ko lang naman talaga is mas musulatan para sa namin ni Hagrid. So, ayan. Malaki naman na siya. Parang, enough na siguro to. Pero, mas okay sana kung mas malaki. And, ito, nakapag-vlog ako doon sa Gaisano kanina. Konti lang yung vlog ko. Ito, nakabili ako ng about time na puzzles. Ayan, maganda siya kasi ayan siya, may puzzle siya. Tapos may mga time dito and then yung number dito na So, maganda siya. This is only 295 pesos lang siya. Magkano ba tayo? Ano to? 30 pieces na puzzles. So, maganda siya para sa learning namin ni Hagrid sa time. So, naghahanap na lang ako ng yung sa calendar. Yun. Naghahanap ko. Wala dun sa Gaisano. Tapos, ito, ito ni Hagrid, 29 pesos lang. So, Thank you. And then, so, ito, bumili kami ng sa Unitap lang to. Alam mo yung 2,000 pesos na 2,000 pesos na ito yung gastos ko. Yung 2,000 ko, medyo marami naman yung nabili, in fairness. And ito, kasi lagi kami naghahanap ng mga ganito. So, inuunti-unti namin bumili ng ganito, So, star screw ni pa. Star screw, and then flat screw, and then may free na siya, na may kasama na siya. Hindi siya free. Kasama na siya. May kasama ng measuring tape. And 85 pesos. Ayan. Sana naman mag-last. Pero, ayan. And then, ito, sprinkler. Ayan. Pula lang yung meron So, only, medyo mahal na 115 pesos. Maliit lang kasi para to pang Hagrid lang talaga to. Kasi kasama to sa home, sa aming na siya yung magdidilig ng mga halaman. So, ito yung gagamitin niya para at least fun para sa kanya. And then, ito, bumili kami ng, tawag sa Tagalog pa, ang gabas. Gabas. Sirotso? Sure ba? Sirotso na daw. Ayan siya. Kasi, itong table namin, namin to. Ito yung gagawin namin na diba? Study table. So, hindi na kami bibili ng table ni Hagrid. So, ito yung magiging table niya na study table. So, papatungan namin to ng isang malaking kahoy. Isang slab na kahoy. Tapos, yun. Okay lang, hindi mo na mapinturahan. But importante, meron kaming magamit.
And bumili kami ng parang pump sa bola, yung bomba sa bola kasi na-flat yung ano niya. Tapos, eto na lang yung binili namin na malaki. 99 lang siya. May kasama na siyang focus May kasama na siyang anong tawag? Ayan, meron na siyang kasamang needle. And pwede kasi ito sa inflatable na like yung mga swimming pool, inflatable na swimming pool. Magagamit din to. So, okay na merong ganito kasi pag summer or something, magagamit namin para kay Hagrid. And, ito, bumili na talaga kami ng mga pot. Ayan, yung pot na to is, pinakamura na to, 39 pesos na siya. So, sabi ko kay Papa, pwede itong ihang, pero actually, hindi talaga itong mahang. Parang ganyan talaga siya. Pero, try namin ihang para dun sa flowers. I-ano namin yung dalawang flower, tawag doon? Parang silang dalawa dito. So, malaki na siya. 39 pesos lang. And, ayan. Ito na yung mga ano namin. Kinaya namin ng mais. And, bumili kami ng eto, para sa, anong tawag dito? Mga hook. Ayan, na hook na meron ng nails. Ayan, 25 pesos lang to. Ayan, gagamitin namin ito mamaya. And eto din, hook din, na merong nails. Maganda kasi to sa mga concrete nails. Concrete nails. And eto masking tape. Ayan, gagamit namin ito lagi. And eto yung pot na malalaki para to sa, yung malaking flower namin. So, dinalawa na namin. Isa pa naman yun, pero dalawa na yung binili namin para ma-force akong mabilis. So, ano lang din to, 39 pesos lang din to. Ayan siya. 39 pesos. Kabaliktad ba? So, tama. 39 pesos. Ayan. So, dalawa. So, black lang yung kinuha namin para at least, hindi siya ganun ka, And then, eto, bumili ako ng board to ni Hagrid para lang pag mag-spelling kami. Ayan, meron siya magagamit na board. Medyo mahal to. 99 pesos. Maliit. Ganito sana yung bibilin ko na board talaga, pero walang ganito na ganito katibay. Most of, mga ganito nila, nayuyupi. Kaya, yun. So, okay sana yung ganyan. And lastly, itong mga ganito. Eto, pag magkukulay siya, kasi lagi na sa electric fan Ayan, this is 55, 5 pesos. Ayan, kagaya ng, niya. So, eto din. Eto yung gagawin ko sa aming, ang tawag dito, lesson plan for 5 days. Kasi plano kong 5 days lang talaga siya. Kasi, pag Saturday and Sunday, ayoko siyang mag-aral. Mga activities lang. So, iba-iba yung kulay para mas colorful tingnan. And para alam ko kung Monday, Tuesday, up to Friday. So, 5 pieces niyan. And eto, yung mga books na niya to 39 pesos ang isa. May first book sticker. And eto naman, Space Travel, Color and Story. So, mga coloring book lang to para kung gusto lang niyang magkulay. Kasi diba, bago ko magsimula, pinagkukulay ko muna siya para So, yun. Ang pinaka-favorite ko talaga na nabili namin itong About Time na puzzle. Kasi maganda talaga siya. And, yun, maganda siya. Maganda siyang guide para maturuan yung bata na mag-learn yung sa time. Ayun. Hey! And yung iba na pinili namin, mga restock na lang yun So, ayun. Pero ayun na nga tayo nabili namin. Kasi nakakaano na namin ko pang lilinisin. Ilipit ito. Ayun yung itsura niya lahat. So, ito lahat yung napamili ko. Budget ko na mga 2,000. Marami na rin yung nabili. Ano itong parohoy? Parohoy sa bula. Dili to pwede i-play. Parohoy ko na ako.
So, ayan, 2,000 pesos yung lahat na budget ko, yung nagastos ko dito. Medyo marami na rin gastos. Sa Unitap kasi kami namili. Pag sa Unitap or sa Gaisano, medyo malayo yung mararating talaga ng pera mo. So, 'di ba? Sulit na rin. Pero kailangan mo rin din mamili talaga ng medyo matibay. I-check mo talaga yung mga nila, mga kalidad. Kasi meron ng iba naman na pangit din, 'di ba? So, yun. So, parang dito na lang ata ako magpapaalam na ako, guys. Actually, Holland talaga to. Ayan. Cute, diba? Ang cute ito. Gusto mo to, Nak? Oh, gusto niya daw to. Pang water sa plant. Ayan. So, ayun. So, I hope you guys enjoy. And sana na-enjoy nyo yung haul. Kasi na-enjoy ko din mag-haul. And please don't forget to subscribe. And see you in my next video, guys. Paalam. So, ito yung actual niya, guys. Ayan siya, oh. My body, back to front. Ayan. Tapos, etong yung mga ganito, pwede niyang anuhan ng stickers. Ayan, oh. Ilagay niya sa mga blank dito. Orange. Hanapin niya yung orange. Ayan. Didikit niya doon. So, maganda naman siya. My first book word sticker. And then, space travel. Ayan. So, yun. Maglilinis, liligpitin ko lang muna to. And, yun. Paalam.